Magandang araw po sa lahat. Nandito na naman po si Mabel ng Rediga Fam. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ako magluto ng antak or sa Tagalog ay sitaw. So marami po tayong variety ng sitaw. Mayroong mahahaba at mayroong maigsi. Itong hawak ko ngayon ay tinatawag na paayap. So, ang kukuhanin lang natin ay yung mga buto. Pero since binili ko lang tong paayap na ito, may mga kasama siyang mga mura pa. So ang ginawa ko, pinutol ko yung mga mura kasama yung balat. Gagataan natin yan ng nagmamanti-mantika. So tara guys, samahan nyo ako. Magluto tayo ng ginataang paayap or antak. Let's go! At ito guys, yung mga ingredients natin. Meron tayong gata ng nyog, sibuyas, bawang, paminta, asin, sili at ang ating pritong tilapia. At syempre, ang ating gugulayin na antak or paayap. Ayan guys, isinalang na natin yung ating gulay na antak. So, nandiyan na lahat ng ingredients. Hihintayin na lang nating maluto at timplahan ng tama. Okay? So, kanina kung mapapansin ninyo, napakarami ng sabaw. Ngayon yan na lang yung natitira. Kokonti na lang. So, hihintayin natin yan hanggang sa magmanti-mantika yung ating gata. Ayan na guys. So, napakasarap tingnan at napakabango niya. Kung maaamoy nyo lang. Nilagay ko na rin dyan yung sili. Malapit na malapit ng maluto yan guys. At tayo ay makakatikim na ulit ng gulay na antak. So matagal-tagal na akong hindi nakakakain ng ganito, kaya takam na ako. So ipi-plating ko lang yan guys. Okay? At maya-maya lang ay kakain na tayo. Ayan na nga guys, luto na ang ating ulam. Ang ginataang sitaw or ginulay na antak na may sahog na pritong tilapia. Nga pala guys, pasensya na kayo. Naka voice over lang ako ngayon kasi masyadong maingay sa kapitbahay ko. Nakakahiya naman maririnig ninyo lahat ng ingay. Anyway, maraming salamat sa panonood sa aking video. At ako'y naglalaway na dito sa aking niluto. Tayo kakain na maya-maya. And bago ko tapusin tong video na to, shout out sa lahat ng subscribers ko. Maraming salamat sa pagstay sa channel. At sana yung mga hindi pa nagsusubscribe, makikisuyo na po. Mag-subscribe naman po kayo sa channel ko. At kung maaari, pindutin nyo na rin yung like at saka share nyo na rin tong videos para kumalat na sa buong mundo. And ayan, yun na nga. Maraming salamat at hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. And tara na, kain na tayo. Bye!